Welcome to LoadiBoards tutorial at ang ating bagong give chance to others policy. Instant load rewards para sa top players. Sa LoadiBoards kahit malas, basta may tiyaga, may instant load. Pero bago ang lahat, download LoadiBoards. Manalo ng instant load araw-araw. Available on Google Play today, soon on iOS. Check the link on the description. Daily and weekly rank. Sa bawat spin mo sa ruleta, makakakuha ka ng 1 point. Ang daily at weekly rank mo ay base sa points mo. Daily and weekly countdown. Pag natapos ang LoadiBoards countdown at umabot ang rank mo sa top players, may instant load rewards ka kagad, Lodi. Instant yan. Give chance to others. Para bigyan ng chance manalo ang ibang players, mag-reset ang points mo pag nanalo sa daily at weekly LoadiBoards. Diba? Para patas ang laban. So ano pang hinihintay nyo? Laro lang ng laro, Lodi. Basta may tiyaga, may instant load sa LoadiBoards. Available on Google Play Store today, soon on iOS. Check the link on the description. Maraming salamat!